Hello mga palangga, ayan nagbabalik tayo dahil mayroong uh, uh viral na naman na uh, pangyayari dyan sa Bohol. Okay, chocolate, chocolate, chocolate heels, binavoy ni Lisa Smugs. <laughs> Bakit kailangan Dikit si Lisa Smugs mga kababayan? All right? Okay, napag-alaman natin na yung uh, choco yung uh, the captain's uh, pick, okay? sa, yung na uh, viral nga diyan sa Bohol sa paanan ng mga bolo, you know, mga chocolate hills ay talaga namang sobrang pangbababoy sa ating national heritage, national treasure na supposedly protektado ng gobyerno. Pero napag-alaman natin na 2018 pa daw nag-start yung process dyan kung saan ang uh, may-ari niya na hindi pa kilala kung sino man yan ay nag-start yung pag, ano, pagpapatayo niya 2018 tapos ngayon lang yata ngayong panahon ni Kuting ni Lisa Ahas na nag-operate, okay? Na nag-boom-boom-boom. boom boom, -boom. So, ano 'yung take nyo dito, uh, mga kababayan. So nakakalungka-kaloka nakakalungka dahil nga siyempre ito po ay refleksyon ng uh, gobyerno ninyong ano, gobyerno ninyong uh, bulok, okay na nakakalusot ito. Dahil nga alam naman ninyo na ang uh, Department of uh, uh DNR, okay? Ang DNR ngayon ay pinsa ni Lisa Ahas Araneta. Okay? Ang inupo dyan sa DNR, Department of Environment and Natural Resources. So, yung mga resources ng bayan, dapat talaga pinangangalagaan. Pero sa panahon ni Kuting, ay talagang lumalapastangan ang gobyerno ni, well, panahon ni Kuting, panahon ni Lisa, na napapayagan ito. Bakit natin kailangang i-connect sila? na although ngayon sila ay nagliliwaliw sa Germany. So syempre, pag bangag ang gobyerno, lahat walang takot, di ba? Nai-order na pala itong, you know, wag ituloy in the past, itong uh, resort na ito. Eh, bakit nagpatuloy yung sa panahon ni Kuting? Di ba? Kung hindi pa nag-viral, actually, ang ito ha, kung hindi pa nag-viral doon sa mga bloggers na kung saan po mga travel travel bloggers, ay hindi pa, what? Hindi pa malalaman ng taong bayan. Anto, laman sila lahat ng balita. Tignan natin, DZRH, ayan, balita, Resort in the Middle of Chocolate Hills in Bohol, viral, di ba? Tapos pinag-uusapan ngayon na bakit nilapastangan o bakit uh, pinayagan na magkaroon ng uh, construction at uh, ngayon ay, ginagawa ng what? Additional pagkakakitaan ng mga tiwali. Yung may-ari na sa likod. Alam mo, napaka-simple lang yan mga palanggay. Paano napayagan yan? Okay? Mo sa mayor's permit, sa lahat ng mga permit, di ba? Paano napayagan yan kung walang kapit? Di ba? Kung walang kapit yan sa mga tiwali, sa mayor, governor, o kung sino pa man, di ba? maya, mga kong kongresista or You know, politiko ang may-ari niyan. Kasi hindi matukoy-tukoy sa ngayon dahil viral nga siya. Hindi matukoy-tukoy kung sino ang nagmamay-ari niyan. Okay, tignan natin ito. I think saan to? O yan, o News 5. Tignan natin, laman siya o. Tignan natin ha. Hmm. Although may statement na itong uh, Department of Tourism... Okay, at ang DNR at uh, nag-order nila sila ng cease and desist letter dyan at uh, pinasara na temporarily. And one hour ago, naglabas ng pahayag ng Department of Tourism kaugnay ng controversial na resort sa Chocolate Hills nitong March 13. Iginiit nilang, hindi accredited ang tu tourism establishment ng resort at wala rin siyang natanggap na aplikasyon para rito. Ayan, so mga ganyan. O ayan, tignan mo. Ayan po yan o. O ayan. Alright? So, nakikita nyo? O, oh, ayan, oh. Inulat. Ayan. Iba-iba. Ang dami mga nagbablog. O, oh, ayan, nandiyan. Eh, mukhang mas maganda yan, o. Oh. oh. Nakita mo yung angulo. Oh, ginawa nila may mga bahay and everything. So, anong ibig sabihin nito? Ayan, oh, may mga bahay. The fact na may mga, may mga naninirahan dyan, ay uh, dun doon pa lang paano nakalusot yung mga yan. Sa so, Google nyo lang gusto nyo panoorin yan. Pinakita ko lang sa inyo hindi po makakapag-operate ang kahit sinong personalidad kung hindi, kung walang kasabwat sa mga lo local government or wal walang kasabwat sa mayor's office, walang kasabwat na na sa gobyerno. Ganun lang kasimple yan. So bakit kailangan nilang babuyin, uh, ito, bakit kanilang, kailangan nilang babuyin Etong Chocolate Hills na yan or yeah, diyan sa Bohol. So wala silang respeto. Talamak na ang katiwalian sa gobyerno. Iniisip nila kung paano kumita ng kumita ng pera. Di ba? Even without proper permit. At you know, in the past administration ay uh, pinigilan na yan na wag ituloy. Pero bakit nung sa panahon ni Kuting na mayagpag sila? Bakit? eh baka naman kasabwat ang mga hindi baka. For sure kasabwat yan. Hindi lang natin matukoy ngayon kung sino talaga ang kasabwat dyan mga kababayan. Right? Kasi nagsalita yung uh, marami na nagsalita ng mga politikong ano, politikong pulpol. So even yung kanilang representative, okay, nagsalita na dapat daw idaan sa due process. O nan nanawagan siya, ito exact word niya, the, cap the captain's speak resort should not have been allowed to be built there in the first place. Maganda naman. Eh, hindi, meron nga yung ano eh, may uh, ulat nga na pinigilan na yan sila nung nakaraang, nakaraang administrasyon na wag ituloy kasi nga yan ay illegal. Dahil nga ang Chocolate Hills ay isa sa national treasure na dapat protektahan ng gobyerno at may batas na inilabas dyan ng panahon ni Uh, may pronouncement panahon ni, Ma, ni Ramos noong 1997 na Chocolate Hills ay isa sa parte ng national treasure ng ating mga uh, tourism attraction na dapat protektado kasi treasure 'yan ng buong Pilipinas pagmamayari nating lahat. Na, yan. So ang sabi nitong bohol representative, namnamin natin 'yung sinabi niya. The Captain's Peak Resort should not Uh, have been allowed to be built there in the first place. It should be demolished and the construction site should be restored with cost borne by the owners of that resort. But before this can happen, we have to follow due process. Ayan, ipalo tayo ng due process. Okay? Wala nang due, due process sa ganyan kasi obviously, eh, the fact na hindi siya pwede magtayo dyan, eh, nagtayo siya dahil mayroong siyang kasabwat. Sa so, bibigyan mo pa ng due process. Dapat total closure yan. Well, temporarily sinara nila. Diba? Dapat total closure yan at hindi lang dapat isasara yan. Panagutin ang lahat ng panag ang lahat ng kasabuat. Baka hindi natin alam, ang DNR mismo kasabuat dyan. Although, nag sila ng, nag-deliver sila ng kanilang uh, statement na kung saan ay kinukundin na nila. Okay, ito ang kanilang statement. Department of Environmental Resources statement. The Chocolate Hills in Bohol, Philippines were declared a protected area on July 1, 1997. So the declared na protected area through proclamation number 30, number 1037 issued by then uh, President Ramos. This proclamation designated the, the Chocolate Hills as a national geological geological monument and protected landscape recognizing the unique geological formations and the importance of governing this natural wonder for future generations. Ayun naman pala, di ba? Tapos iman natin, the declaration aimed to preserve the iconic landscape of the Chocolate Hills and promoted sustainable tourism while protecting the biodiversity and environmental integrity of the area. Siyempre, walang choice ang DNR. Siyempre, iligtas ng kanilang as. So, mga kapalangga, Chocolate Hills, kaya bakit pinangalan ng Chocolate Hills yan? Kasi nga, di ba kahugi siya ng kisses chocolate? Kaya ganyan. If land was titled prior to Proclamation 1037, declaring an area as protected area, the rights and interests of the landowner will generally be recognized and respected. So kung ang, pagma ang ang pinagtayuan ng uh, resort na 'yan ay uh, may titulo prior daw dito sa proclamation number no. 1037 ng panahon ni Ramos ay igagalang ang what ang kanyang karapatan. But however the declaration of the area as protected area may impose certain restriction of regulations on land use and development within the protected area even for privately owned lands, 'di ba? May batas diyan na kapag siya ay uh, talagang kailangan pang-gobyernong uh, property na uh, protektahan at ito ay para sa kapinabangan ng uh, ng ng pangkalahatang uh, Pilipinas o ng Pilipinas eh binabuy out 'yan, eh, binabayaran yung mga uh, nakatabi diyan o nasa pagmamay-ari na binibiliyan sa kanila. Binabayaran sila just to preserve itong national treasure, di ba? May batas sa ganyan eh nababayaran mo and everything iko-compensate mo yung may-ari. Diba? ba? Pero well see kung anong paliwanag ng may-ari kasi hindi pa lumalabas. Eh baka kamag-anak ni Lisa Smuggs. Kasi 'di ba lahat ng mga kasabwat ngayon na lahat ng mga inuupo ni Lisa at mga nagde ng ating national treasure at sumisira ng buhay natin sa Pilipinas ay si Lisa Ahas Araneta. So sa mga susunod na araw mat -makiki ma makikita natin eh baka mamaya isa sa kamag-anak niya ito. Dahil yan ang gusto nila, kam kami ng kam kami So, hindi pa natin masabi kung sino, dahil hindi pa i-present ng DNR kung sino ang may-ari. Napakadali lang po tukuyin yan. Tuloy muna natin sabi ng DNR. Tandaan niyo nasa DNR ay pinsa ni Lisa na si Maria Antonio Yululoy Saga kamag-anak ni Lisa ang nakaupo sa DENR. So the fact na hindi nila ma-release-release kung sino ang may-ari nito, eh baka isa nga sa kamag-anak nila, tapos the dramatization of uh, releasing statement para sa publiko, eh para lin, baka para lin lang yun na naman tayo. Kasi alam naman natin na manilin lang ang gobyernong ito. Ang interest nito ay hindi para sa Pilipino, kundi para sa kanilang interest lamang. So we'll see. Sabi dito, the restrictions on regulations are to be de detailed in the environmental impact statement prior to the issuance of uh, an environmental compliance certificate ECC for the project. In the case of the Captain's Peak Resort, the DNR issued a temporary closure order last September 6, 2023. So last year, so nag temporary closure and notice a violation of project proponent last January 22, 20 2024 for operating without an ECC. Eh, bakit ang tapang-tapang? Bakit nag-ooperate pa rin? Eh, bakit parang si Lisa ang galawan na hindi ginagalang ang batas? Hindi ginagalang ang kanilang, ang uh, pag-release sa kanila na hindi sila dapat mag-operate? Oh, As March 13, 2024, the Regional Executive Director Uh, issued a memorandum directing Pen Penro Bohol Ariel Rica to create a team conduct inspection of Captain Speak for its compliance with the temporary closure order. Okay. Then, ma-monitor daw nila. Tiga natin. Mga kababayan, bawat kapalpakan ng gobyernong ito ay nagre-reflect sa kanilang kababuyan sa ating bayan. Right, Chester? So, ang gobyerno ni Lisa, madali lang yan mag-release ng statement na kunyari, tandaan nyo, gobyerno ni Lisa. Na kunyari, concern sila kasi nahuli, nakita, ay eh, nag-viral. May mga nag may mga nag, nag uh, you know, nag-travel vlog. So imagine inyo, mayroon na palang order na closure eh. Tapos noong January 24, di ba? Anong ginagawa ng DNR? So ibig sabihin, mga inutil sila. Di ba? September, mayroon ng order na to stop them. Then on January 24, may order na rin na sarado na sila. Pero bakit nag-ooperate? Si gaano ka powerful ang owner kung bakit pinapayagan o bakit wala silang takot. Kaya yan dapat ang imbestigahan ng mga medyang tahimik sa tunay na usapin. Yeah? Sabi ni Blue, say sayang yung lugar, busy talaga ng gobyernong ito. Hindi po maggalalakas ng loob ang owner niyan kung walang kapit sa gobyerno. At the fact na nag-release na nga ng statement itong bunyetang kamag-anak ni Lisa dyan sa DNR. Nag-release na nga ng statement at sinasabi nila by sep nung September 2023 ay uh, na nila 'yan, 'di ba? na nila 'yan. At uh, nung uh, January 24 'di ba? Pero bakit ngayon ay Jan no, yeah, January, yeah, January 22, 2024. Mm, sinabihan na ng isara. Eh bakit hindi sinasara? Eh bakit naman Liz? Oh, okay lang ba tuloy-tuloy namin yung aming resort? Oh, nasabi ni Liz okay lang, dear. O oh, baka ganon. Kasi hindi maglalasas ng loob yun, Miss Liz Vergara. Ah, uh, GCTV, thank you. Ito dapat ang ibisigan sa Senado and aid of legislation, sabi ni Global Facts TV. Exactly. Yung mga ganitong usaping pang gobyerno, national treasure, nakakasira ng ating kalikasan, nakakasira ng ating turismo, ito dapat ang tinututukan, katulad ng PCS, o diba, mga palangga, kayo na topic natin yun. Pero let's focus on this. So ito dapat ang tinututukan ng gobyerno. Eh bakit walang ginagawa ang what? ang mga ang uh, representan eh, o salita yung representante diyan sa buhol, yung uh, kongresista walang ginagawa ang governor walang ginagawa ang mayor eh dapat sila naka, nakikita nila yan di ba nandiyan dyan sila sa Bohol eh so sino ang kasabwat nila o baka nga imbitado pa sila nang nagkaroon ng uh, i mean ng opening ng resort na yan ang laki-laki ng resort na yan nakikita ng mga na sa gobyerno ng LGU. Nakikita nila. Pero bakit patuloy at walang lahabas na pagbabastos, paglalapastangan sa utos ng DNR? Na, again, ang may hawak ng DNR ay si Lisa. Indirectly, kahit inahawakan niya ng kapatid ng pinsan niya, ng kamag-anak niya, uh, si Maria Antonia Yulo, ay si Lisa lahat ang may basbas niyan ba diba? remember yung issue na issue natin noong January yung Yinglong Mining na nag nag-transport or nag-export ng uh, nickel or oh without permit at demo namatay na rin ang issue na yun di ba dapat ulit ulitin ni Bobby Tiglaw yun eh yung issue na yun na ang may-ari noon ay I mean ang nagpapatakbo doon ay what Chinese na pwedeng mga kasabwat din well doon sa article talagang uh, doon sa expose ni or na yeah expose ni Bobby Tiglaw eh, may kasabwat sa gobyerno so sinong ang involved doon DNR din gobyerno so ito DNR may closure order na pero tuloy-tuloy pa rin so again mga kapaba, mga palangga nasa sobrang binababoy na bayan natin imagine mo yung mga na national treasure natin na inalalagaan ng mga nakaraan, in fairness, sa ibang mga nakaraang administration, hindi naman nangyari ito. And to be fair, in 2018, nung panahon ni Pangulong Duterte, sino doon sa panahon ni Pangulong Duterte, di ba, ang tiwali doon sa what? Doon sa bohol. Malaman natin yan. Pero, di ba, pero bakit sa kabila, okay, sa kabila ng Uh, nalaman na nga na, na, na hindi, da, hindi dapat patayuan yung bowl, ano na yan, chocolate area na yan. Pero bakit nakalusot? Kasi operating sila, nag-operate sila, panahon ni So dapat yan ang tama ka, doon nag-comment kanina. So dapat yan ang dinadala sa Senado. Sino? Sige, to be fair, noong 2018, sino ang nilapitan ng owner na yan? Okay? Baka naman, karugtong pa rin sa bituka ni Lisa ba? Diba? Baka naman karugtong pa rin kay Kuting Jr., kay Tambalos Ang mga taong yan, hindi naka-penetrate ng panahon ni Duterte, pero ng panahon nila ay namayan pag. So to be fair, tawagin yung owner na yan. Sino? Sino mga mayor? Si, I mean, sino mayor? Si Rong, sino mga tiwali? Ang kasabwat niya. Kaysa pagtsagaan, si Pastor Keboloy na wala namang ninakaw sa gobyerno. Okay? So, again, yung mga kaso ni, ni Pastor dapat nasa korte, pero itong pang national treasure, dapat yan yung kinakaray-karay ng, congressist ng mga kongresista, ng mga senador. Yan, yeah, Nancy Binay, rayin mo yan. Sige nga, Nancy Binay, kumpara ka sa Pilipino, hindi mo karayin yan, tukuyin mo kung sino ang kasabwat niyan. At tukuyin yan sa DNR kung sino ang nag-allow dyan. Sino ang bigay ng permit? Kung bakit malakas ang loob ng hinayupak na may-ari na yan? See? Yan dapat ang kinakaray. Karay, katulad ng sa PCSO. Pero wala nga na tayong paaasahan. Dahil although kinaray-karay na si Robles, pero si Tulpo ay kayang i-backdoor. You know what I mean? So, it's sad country napakalungkot ng bansa natin na ang mga taong nasa gobyerno ang patuloy hindi lang sumisira sa ating national treasure kundi nagnanakaw sa ating bayan at hindi pa nakontento sa pagnanakaw gagawa pa ng pera, sisirain pa, bubongkalin pa ang mga chocolate hills dyan mga palangga para magka-resort para ekstrang pera na naman. Alex Magsino, eh, alam niyo na kung sino magnanakaw. Sino pa nga ba? May iba pa ba? Oh. This administrator and sister of the owner, Julieta Sablas. Oh, sabi ni Mary Santos Cides, Julieta o Julieta Sablas is the administrator and sister of the owner. So ngayon, i-Google nyo yan para turuan ko kayo paano natin masusug yan. Google that name. Uh, google ko mamaya. Julieta Sablas. Connect. Marcos Jr., Lisa Marcos. Yulo, ganun kayo mag-Google. Google, Google nyo na, baka magbura pa sila ng mga connection nila, ng kanilang mga picture, or any article. Baka mamaya, di ba? Ang kapatid pala ni Lisa Smugs ay nandiyan siya, ano, nagkaroon ng opening. So, Google the name, connection, lalabas yan. Lalabas lahat yan sa Google dyan. Kung sino ang nakakonek. Kunyari, baka mamaya, sa Sablas, tapos nakakonek kay Michael Ma, o kay Remulia, o kay Ambalos. So you connect the dots. That's how you do your research. Para malaman natin kasi ayo ibigay sa atin ng gobyerno 'yan kung sino ang mga uh, padrino nila. So you have kasi hindi nila ma-anticipate 'yan eh na kung meron silang kung umattend yung isa sa mga kamag-anak ni Lisa during the opening of that business or anything na makakapag-connect sa kanila kung ano yung kanilang relasyon, kung bakit malakas ang loob nitong owner na ito mag-google nga ako. Sabi ni Yoros, yeah, you help me palangga, So, google nyo ng bonggang bongga Kasi, actually, I, okay, this is my, di ba, alam mo nang ginigipit ako ni sa Smugs. Okay? Di ba, ako tinatakot takot ng mga hinayupak na yan, mga pagtatanim ng kaso. Uh, hindi ko sasabihin exactly kasi baka ma ma ano siya, ma makapaghanda. But because of my research, mga palangga. Natukoy ko. Okay? Natukoy ko, although openly, you know, nakita nyo naman na si Lisa talaga ang merong pakana ng lahat ng panggigipit sa akin at sa inyo pa, sa iba pa. Okay? Meron ako na research na hindi siguro akalain ni Lisa na ito ang makakapag-drug sa kanya sa kumunoy kapag ipagpapatuloy niya ang panggigipit niya sa akin sa Amerika. But through that research, hindi ko yung bibigyan ng clue kasi baka makapaghanda si Lisa at mabura nila. Pero hindi na nila pwedeng mabura kasi nasa akin na. <laughs> you know what I mean? So that's the power ng inyong mga fingertips. Akala mo, Lisa, ha? hindi ka pwede mag -deny. So, etong ginagaw, yung, yung na-discover ko, that would solve the problem and will connect the dots even na mag si Lisa Ahas at si Kuting. Maliwanag pa sa sikat ng araw ang nadiskobre ng inyong abang lingkod, <laughs> ng inyong fair lady. So you do your research kung sino uh, sino ang padrino o sino ang kamag-anak niyan o sino ang nag uh, uh tumulong sa ano na yan, sa resort na yan na itinayo dyan sa Bohol. Napaka-simple lang yan. Kasi ang mga demonyong yan, hindi yan makakaligtas sa atin. Kaya sabi ko sinasabi, we have to speak up, speak up. Di ba? Si Lisa lahat yan. May lumabas, Madam Julieta, sa Blast the Administrator of the Captain's Peak Garden and Resort. O yun na nga, google niyo muna kasi baka mamaya inaanak ni Lisa o inaanak ni Koting o ka a you know, yung mga ganun, iko ano niyo, hanapin niyo. Magtulungan tayo kasi fresh pa lang yung balita eh. So gusto ko lang mag-react ng bonggam-bongga. Gustong sirahan at hubaran ang Pilipinas. Kung mahal, uh, kung mahal bago nila nilayasan, kupal talaga mga demonyo, sabi ni Alex Magsino. Oh, ito, speaking of that, tama ka. Kung mahal nila ang Pilipinas, kung mahal ni Kuting, bakit inuuna niya ang magta-travel sa ibang bansa? Maiba lang tayo mag-travel. Kasi nga, gusto nilang maghakot ng pera at gusto nilang kumuha ng mga what investment na kunyari yung mga privileges na ay mga pledges pala not privileges yung mga pledges na sinasabi niya yung iba diyan may natutuloy pero karamihan yan binubulsa nila so you compare now during the election season noon kunyari si Kuting umiikot sa iba't ibang lugar di ba iba't ibang lugar kasi gusto niyang ibangon ng Pilipinas pero after nanalo wala isa iba't ibang lugar iba't ibang sulok ng Pilipinas so nung nanalo siya nabalikan niya ba kayo dyan kung saan man kayong saan siya ng kampanya Luzon, Visayas, Mindanao nabalikan ba kayo na inapit niya ang servisyo ng tao at nagpasalamat siya wala kung mayroon man siya mga pronunciation pa sa pasalamat, iyon eh, yun ay kasinungalingan. Dahil nakikita niyo yung ginagawa nila pang bababoy. Inuuna nilang mag-travel sa ibang bansa kaysa mag-travel sa iba't ibang sulok katulad sa buhol. E eh, kung matino sana yung putang inang yan, eh di sana kung nag-travel sa buhol, binalikan niya mga bulaanon, edi eh, di sana nakita niya na may tinatayong resort dyan. O may, uh, na, tinatayo, may itinayo. You know what I mean? So wala siyang pakialam sa inyo. Wala siyang pakialam sa mga national treasures. Kasi ang ginagawa nila, well, although dyan sa Malacanang, di ba, yung La Peral, yung Golden Berg Mansion, nire-renovate ni Lisa yan. Yan ang kanyang mga pinagmamalaki. Pero hindi niya yan nire-renovate para sa atin para sa Pilipino. Nirenovate niya para sila dyan sila magpakabangag, dyan sila mag-inuman, magdangkangan, dyan niya imbitahin ang mga kasabot ng designers, dyan sila nagabika-bika sa kanilang mga kalasingan. They're not doing it for you, for national treasure, para national uh, pride. They're doing it para meron silang rombohan, meron silang sesyon na bonggam-bongga at the expense of people's money. So itong issue dito sa buhol na ito, so dapat yan ay tutukan. Nakagoogle na ba kayo? Okay. Sa amin, Ma'am gusto nila sirain ang isla namin. Isla ng Sibuyan Shibu Romblon. Mga ganid ang mga gatchal yan. Sabi ni Sibuyang Lagalag. Okay, kita mo yan. Ano nangyari dyan? Kailangan tayo mo. Kailangan tayo magtulong-tulong si gatchal yan. Ay, ano nga natin yan? Mag-send ka nga palaga. Ito, this is my ano. This is my uh, Marlika Marlica Network. Ayan. Yung may mga expose kayo mga ganyan sa probinsya, i-email nyo po ako dyan. Nang malaman ko kung ano yung pwede nating ipalabas dito sa ating mga kababayan kasi hindi ko hindi naman natin nakikita yung mga pangyayari sa mga sulok-sulok ng mga probinsya. That's my email. Alright? So yeah, gatchalian na naman ba? Hmm. Kung babalikan natin yung 2022 presidential election, kung hindi si Kuting ang sinuportahan mo, Sino ang next bet mo? Sabi ni Explore Laugh. Si ano? Sinabi ko na yun ah. Who's that? I forgot. Yung dating ano, si... Uh, Mag-isip muna ako. Hindi ko ma may... Kasi yung matandang ano. Dati rin naglingkod sa government. I forgot. Ay, ano niyan? Nakalimutan ko yung pangalan niya. Okay? Uh, Julieta Saba Sister. Nag-google ako pa sa LinkedIn, wala pa ako makita. Sabi ni Euro. Eh, meron din yan. Hindi, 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 Cisco. Ay, matanda. Hindi, yung isang dalawang, ano, si Tagi, ano, Taga, dito kasi sa Germany. Yes, ga may resort na nga na nakatayo sa gitna ng Chocolate Hills. Ano ba yan? Sabi ni Commander Aguila. All right? Hindi si Abelia yung isa. Abelia is okay din. Grabe yung as, parang hindi asawa ng Pangulo. Isipin mo dalawang beses pang nang isnab kay Sarah, sabi ni Amio. Yes, si Roberto Gonzalez. Thank you. Rose Mostunen, thank you. Hindi si Ernie Abelia, pero okay lang din siya. Pero si Mr. si Roberto Gonzalez, yun yung gusto ko. Okay? Dapat ngayon na lang naging presidente natin. ba diba? Na maganda ang ano nun, ang nilatag. Hindi nga lang siya ganun ka popular, di ba, during that time, yun yung problema eh. Di ba? Popular si Kuting sa pambubudol. But ganun pa man, balik tayo dito sa issue na ito. Oversight hearing, dapat gawin ng Senado dyan sa Bohol. Ipatawag lahat ng government personnel at agencies involved at bakit di na-implement ang laws na promopotekta sa treasures natin, sabi ni Global Facts TV. Exactly my point, mga palangga. Sabi ko, uh, kung hindi, okay, dating DND Secretary, yes, sabi ni Megasod. Kung hindi, papayagan yan ng mga local government at kung matino sila, in the first place, hindi yan makakapag what? Makakapag-operate. Pero, yun nga, noong 2018, kaya nga sabi ko, ipatawag, to be fair, I'm not protecting the Duterte administration. ba diba? Alam niyo naman na binoljak ko rin ang mga, kung si Duterte nga, pinatanggal niya yung mga tiwali eh. ba diba? Yung mga tiwali niyang mga pati kulit. Mga appointees, ang sa atin lang, to be fair, yan ang ipatawag dapat sa Kongreso at Senado. Yan ang tututukan para malaman natin, di ba, Miss Arlene, na may Arlene makabenta na baka nga mamaya, isilisa na naman ang may pakana dyan. Okay? Erin Abelia po ba? Ayaw mo na. Oh, silang dalawa, pwede na rin silang dalawa. Sa Ernie at saka si Norberto Gonzales. Ayan. Kaso lang, dapat kasi na no, medyo bata-bata pa sila eh. You na, know, pag nagpresidente ka, dapat medyo bata-bata ka. Si Pangulong Duterte, nung no, kung bata-bata pa lang yan, baka hindi lang maganda yung nangyari sa Pilipinas, ano? Eh, 7 ilang taon na? 74 eh. Nung nag-start siya, 70 plus. So kung ang pinaka-ideal kasi na magpresidente, dapat yung edad na sa, you know, yung very vibrant yung, ano, yung mind, yung pangarap niya sa Pilipino, like 45, 50. Mga 50 siguro is okay. Mga ganun, 50 to 60, yan ang maganda. Pero si Kuting, you know, tignan mo, 60 plus, e eh bangag nga lang. Although matanda na, bangag, dahil nasunog na yung pulburon. Sabi niya uh, uh, Virginia Degendorfer, I like your family name, Germany. Thank you palangga. Barkadahan, di ba? Dapat talaga, ay imbestigahan diyan sa Senado. Yes. Kasi hindi lala ano to, dadaan ng malupit na dilubyo yung resort. Okay, sabi ni Yancy. No President CPRD takot lahat sa amin doon kahit nasa dulo kami ng probinsya sa Mindanao takot magyosi ang in public ang mga adik silayas. Sabi ni Chester. All right nililis nila ang true topic, mga kawatan dun sa fake investigation, matatabunan yung mga kampo ng mga polboronic government. Kaya nga hindi natin inaalis si Lisa Smugs sa ating topic. Nakita nyo, na, sa title natin yung hinayupak na yan, di ba? Okay. Chocolate Hills, binababoy ni Lisa Smugs. Actually, hindi lang Chocolate Hills ang binababoy ni Lisa Ahas. Lahat. Kaya hindi siya pwede wala sa usapin natin. Yan ang tama ka doon palang. Yan ang gusto nilang mabura Okay? Mabura, itong issue na pinakamahalagang issue, well, national treasure is mahalagang issue din naman. Kaya nga kailangan, ito ay hindi tanggalin ang, ang uh, involvement ni Lisa Ahas. Dahil sila-sila ang mga may pakana ng pambababoy sa ating bayan. All right? Kaya sabi ng kanina ng comment, sana si Inday na lang. Well, siya naman talaga ang may pinakamalaking boto. So what the heck? Okay? O, tika muna. Sa, galing sa Sunshine Media. Nagpahayag na daw yung governor na si Enrico Aristotel omentado hinggil sa nag-viral na resort. Okay? We already addressed the issue about the Captain's Peak Resort development at the Chocolate Hills area in Sagbayan. Bohol, in September 2023. Okay? The Sangguniang Panlalawigan Committee on Environmental has conducted an investigation and submitted its report and recommendation. As uh, stewards of the province, we cannot let this go on. We have asked the N.R. and the P.A.M.B. to change its policy to the point that any development within the Chocolate Hills area, which is not consistent to Bohol's UNESCO designation as a global geopark, it should should be disallowed. We will elevate this to the Secretary of DNR for the clear guidance of direction. Sabi ng kanilang governor sino by the way sino ang mag ang maglalakas loob okay na magdaganyan, mag-oopen magbubungkal diyan o mag-ooperate ng ganyan kung wala nga silang kasabwat di ba mga palangga kung wala silang kasabwat Oto, breaking news pala ng Sunshine Radio ay Sunshine Media resolution of both houses number 7 o paano kalang economic charter change lusot na sa ikalawang pagbasa sa kamara di ba Sinabi natin to, yan, charter change. Ilulusot ni Lisa to. Si Lisa na naman to, kaya babalik na naman tayo sa charter change na gusto nilang manatili sa pwesto. Kaya pag nanatili sila sa pwesto, hindi lang buhol, chocolate hills sa kanilang kalen Lahat ng treasure natin, kalen ng putang inang gobyerno ni Marcos Jr. at ni Lisa Marcos. Ni Lisa Araneta. Yan ang katotohanan dyan, mga kababayan. Kaya hindi kayo dapat natutulog. Kaya mo ako hindi natutulog. O na katulog na ako kanina. Dapat patulog na ako eh. Kaso na nabasa ko tong ah, dito sa buhol issue na ito. Mga palangga. Well, Jean Aker, Madam, is it true si Ahas din ang pasimuno ng smug na sigaret? Eh, lahat ng smuggled nga sa kanya sa Bureau of Cost, dumadaan. Eh, sino pa nga ba? Mga palangga, kapag smuggling ang pag-uusapan, si Lisa lahat yan. Kahit ano pang smuggling yan, kahit kotse, kahit bigas, asukal, agriculture, whatever. Si Lisa lahat kasi nga ang inupo niya sa Bureau of Customs ay smuggler. Okay? Ang inupo niya ay Bagman. Pinangalanan nga ni Lakson yan si uh, Rubio. Yan Rubio. Kasabot ni Lisa. So kahit ano pang pumasok dyan sa Bureau of Customs na smuggled, si Lisa at ang gobyernong ito ay binabasbasan o inatasang magnakaw ng magnakaw ang mga hayop na yan dahil si Lisa ang nakikinabang at nag sila kay Lisa Marcos. Buti tinanong mo yan. Para hindi niyo makalimutan. Kahit mapasigarilyo man, man pati whatever. Kapati nga mga mga puslit na mga prosti na pinapapasok dito sa Amerika, sa Pilipinas, you know, at chinutchuk din sa Pogo operation na mga kasabot ni Lisa, sila pa rin. Kasabot naman ang Bureau of Immigration. Sino taga Bureau of Immigration? Sino may handle niyan? Si Remulia. Si? Tapos you talk about what? Nakapasa na breaking news from SMNI ang uh, ano, ang uh, tawag dito, yung uh, pagpasa sa second reading nitong charter change. So anong drama-drama diyan, -drama Senator Amy? So anong silbe ng hearing okay, na pinatawag yung mga kasabot ni Tambaloslos? Tapos nakalusot na pala sa second reading. Bakit ayaw pigilin yan? Yun yung sabi ko. Bakit ayaw pigilin? Kasi mas powerful si Lisa Ahas at lahat iba bribe niya. Lahat inuutosan niya yan for them to stay in power. Kung papayagan ninyo, ulit-ulitin natin na magstay sila in power, hindi lang po Chocolate Hills ang bubong kali ni Lisa. Pati kayo, bubong kali niya kayong lahat. Para sila'y mamayagpag. Kung hindi kayo kay kilos, ngayon, sabi ko nga, tanggapin nyo na lang na third world country ng Pilipinas at wala ng pag-asa kung hindi kayo kakilos. Pero may pag-asa pa. Dahil kagabi, umaten si Inday Sara doon sa KOJC rally. Doon sa, not, not only KOJC, may mga Muslim leaders, may mga uh, Mindanaoan you know, ano tayo doon, tribe, di ba? So yun ay signalis. Ang message noon kahit hindi nagsalita si Inday sa stage, ang mensahe nun ay malinaw. Sinusuportahan niya ang panawagan ng bayan na hindi dapat tayo pagagapi, hindi tayo dapat pa sasakal, pagugurgur sa gobyerno ni Lisa Ahas Araneta Marcos at ni Kuting Jr. Sabi nga ni Inday dito, 14 hours ago, ang Black Pro I know, nag-interview siya doon, di ba? In-interview siya ni MJ, okay, ng SMNI. Okay? Okay? Ngayon, mga palangga, ang sabi ni Sarah, lumaki ako sa politika kaya alam ko na ang black propaganda ay parte ng journey ng isang politician. Kasi tinanong siya yung mga propaganda not only sa kanya at uh, pati kay pastor actually. Kaya siya nandun dahil isin, dinadawit si Inday na binigyan daw siya o nag, nagbigay daw si pastor ng mga barel. ba diba? You know that already. Sa kinaray-karay na fake na uh, witness ni virus masasabi ni Inday, meron silang parang script kumbaga na kinokopya. Parang gusto nilang palabasin na si Inday Sara ay isang korap, abusado, taksil, murderer, ang warlord. So yung mga binabato kay Sara through pagdawit kay Pastor Keboloy na ito nga, korap, abusado, taksil, murderer, warlord. Ito po ay si Lisa ito. Oh, isang korap. Si Lisa Marcos, yun ang nga na sa PCSO, di ba? Yung ngayon, na 20 times, 10 times na nanalo, yung vlog natin kanina, panoorin nyo na lang, hindi ko na uulitin. Abusado, yung ginagawa pang bababoy ni Lisa sa inyo. Pag-aabuso, pagpa-party nila sa Malacanang, pagre-renovate niya ng laperal ng, ng Goldenberg Mansion at ng kung ano-ano pa. Pagpupukpukan nila dyan, pagbika-bika -pag -bika -bika nila dyan sa Malacanang, pagsisesyon nila, pag-oorgy nila lahat ng kadyutahan nila. Yan ay pang-abuso. O, oh, ano sabi ni Inday? Pinagbintangan pinag, bin, bin, siya ng taksil. Sino ba ang taksil? Si Sarah? O si Lisa? O si Kuting? Ano bang itinaksil ni Inday? Ano ba ang ginawa niya? Ibinabala ba kayo ni Inday para himukin kayo na makipagdigma sa China? Siya naghihimok sa si inyo para makipagdigma. Hindi ba si Kuting? Meron pa silang survey na inalabas na 7 out of 10 Filipinos adult. Okay? na willing makipagdigma at ipagtanggol ang bayan. Sabi ko nga, hindi natin kailangan makipagdigma. Hindi natin kailangan makipaggurguran. Imagine niyo ang inyong mga, mga kamag-ama, asawa nyo, mga sundalo o mga polis, ibabala ni Kuting sa kanyon. Buti sana kung siya ang manguna. Asama yung tatlo niyang anak mga baklitang ang datingan, na walang alam sa Pilipinas kung di i-enjoy ang perks ng pagiging presidente ng Smartmatic si Kuting dahil sa what pakikisabwata ni Lisa Ahas Araneta. See that? Buti sila kung silang pamilya ang unang ibalas sa kanyon. Pakaso kayo, mga men and women in uniform. No, so, sabi ni Sarah dito, pinagbibili taksil, murderer. Eh, tiga mo yan. Diba si ano? Sino bang naggurgur -gur kay kaya uh, Percy Lapid? dahil si Percy Lapid ay nagsalita laban sa katiwalian ni Marcos Jr. noong 2022 pa lang. Siya ang unang nagurgor. Hmm. Di ba? Pinagbibintangan si Sarang ginogorgor. Eh ako nga, gustong ipagorgor ni Lisa. Kaya nga, nareport ko siya sa FBI dahil nagbabayad siya ng manggogorgor sa akin. At doon pa sila nag-usap sa The Cork Bar and Restaurant sa BGC malapit ang opisina doon ni Michael Ma. Nakasabot ng smuggler. Gusto niya akong ipagurgur. Gurgurer yan eh. Di ba? Tapos kay Inday Binaba, to warlord. You talk, talk, about warlord? O, balik natin yung warlord issue. Okay, Bohol. Actually, itong issue sa Bohol na itong chocolate hills na ito. O, tangay na. O, warlord baka mo, Inday? Pinagbibinahan ka ng warlord? Hmm. Ito, yung pinalaya nila. Isa so, Balik natin to ha. Yung pinalaya nilang si Amit. Yung inarbor ni Robles. O Warlord. O yan. Nahuli yan ng Pampasarbog. Indian Filipino. Hinuli. Ayan. Bongga-bongga. Ayan. Si Amit Chandiramani. Pero ang nangyari mga palangga ay pinalaya nila. Dahil tumawag si Melquiades Robles na kumakamkam ng pera nyo dyan sa PCSO, tumawag sa PNP at inarbor yang taong yan. Na wag saktan. ba? Diba? Bakit ka tatawag? Ba't hindi pwedeng saktan? Which is tama naman na talagang dapat hindi sinasaktan ang mga nauhuli kasi what? Bigyan ng due process. Pero dahil BFF ni Mel Robles, si Chandramani at napapakinabangan nila ni Lisa, kaya inarbor sa PNP na wag saktan. Protektahan ang mga what? Warlord, polvoronic, ano pa? Si that, tapos binabato ni Lisa, okay, sa kanyang script nila ni na si Sara Duterte ay isang yun nga, korap, abusado, taksil, durgurer, warlord. Sabi ni Inday, parang meron silang sinusundan na script na paninira nila. Pero sa, hindi parang Inday, meron. Day, meron dahil si Lisa ay galit na galit sa iyo at inggit na inggit talaga sa yung hayop na yan kasi yung mukha niya gor Ikaw naman ang mukha mo, kutis mo porcelana. Eh ang kutas ni Lisa, masahol pa sa ahas. Okay? Ang katabalat niya ay ahas, hindi lang dry. Corduroy. Kaya naman, ibinabalik. Yung, yung itong mga ka description na ito, na binabato kay Sarah, ito pa ay description sa Marcos Jr at kay Lisa Ahas. Sabi ni Nanday, okay, tuloy natin. Parang meron silang sinusundan na script na paninira. Pero sabi ko nga, parte yan ang buhay ng isang politician. Nakita ko yan sa aking ama. Nakita ko yan sa buong bansa, sa mga politiko natin. So, hindi na siya nakapagtataka. Okay? Yan ang statement niya. Kaya daw siya nandoon sa SMNI. Sabi niya na kasi nakikiisa siya sa na, na dinadanas na pang-aapi sa SMNI. Yun nga, suppression of freedom of the press at suppression of express of opinion. Kalayaan na magpahayag. Kailangan na mag, kalayaan na magsalita. Ang sabi ni clearly, it is a violation of the freedom of media. Nandito rin ako para suportahan si Pastor kasi nakikita natin na this is a trial by publicity. Paulit-ulit natin sinasabi yan. Tina-trial siya, yun, tina-trial lang nga dyan. convicted na nga sa social media dahil nga si Lisa ay mayroong trolls. Si, Ma si Tambaluslos ay nagbabayad ng mga trolls. Sila ni, uh, ni Saldico, lahat yung mga yan. Mga ay nang yan, merong troll farm. Para sirain. hindi lang si Sarah, lahat tayo, even kayo, na mga nagko-comment. Kaya sabi ko nga, don't engage. Huwag po kayo mag-engage sa troll. I-check nyo, pag walang follower, block nyo ka agad. So kung mayroon man lang nag-uupo sa inyo na t -t -t medyo legit, na medyo kailangan yung paliwanagan, paliwanagan ninyo, express Pero kung walang follower at cartoon character o yung mga ninanakaw lang na picture, huwag kayong mag-engage. Block nyo ka agad. Kasi mga tao yan ni Lisa at nagtambalos-los. Sa mga susunod na araw, ipapakilala ko sa inyo yung mga binabayaran ni Lisa na mga troll farms mga kasabwat nila Mayroon dumating sa atin na information the other day pero ayoko masira yung momentum natin dito sa uh, pinaglalaban ng uh, charter change o ng pagrarali ng KOJC at iba pa natin mga palangga hindi dapat tayo masira okay focus tayo sa ating issue sa PCSO, sa charter change na gusto nilang babuyin tayo, kung bagay integrate lang natin, okay? Yung mga issue na hindi gaano ka importante well, actually importante lahat, di ba? Pero magtutok tayo sa smuggling na favorite ni Li, na business ni Lisa. Huwag po kayong lumayo. Kaya kahit magsisirang plaka ako dito, magpaulit-ulit tayo dito. Two years ko na sinasabi ang tungkol sa smuggling. Nagbunga po ang paulit-ulit na pagpapaalala ko sa inyo ng hinayupak na gobyernong ito ay sangkot sa lahat ng pambababoy sa inyo. And now, the Chocolate Hills issue na kailangan malaman ng bayan, yan dapat talaga ang iniimbestigahan, hindi ang private person na si Apollo Kiboloy, eh, si Pastor. Sabi ni Inday, uh, mga hearing daw na walang pinupuntahan, mga witnesses ko no, na nagkukubli kung sino yung to, kung ano ang kung ano yung tunay na identity nila at one-sided siya. Lahat atake, lahat paninira kay Pastor. Good thing na sinabi ni Inday yon. Alam mo kung bakit? Abogada yan eh. At saka alam ni Inday, yung ginagawa sa kanya ni Lisa, nafe-feel niya yun on the ground. don siya mismo. Alam ni Lisa na ang nasa, ah, uh, ni Lisa, ni, Sara Sarah, na nasa likod nito si Ahas. Yun palang pagpag pag sa kanya. At yung pagiging pororot na pakalat-kalat ni Lisa doon sa tarmak at pag-una-una niya doon sa pag-akyat niya sa ano. Kung di ba naman gaga? 'di ba? Hindi ganyan ang protocol, hindi siya dapat ang maunang umakyat in the first place. Dapat ang presidente dahil hindi siya binoto ng bayan. Ang protocol, hindi inuunahan ang presidente dun sa pag-akyat sa eroplano. Pero dahil bangag at ang, ang ang, ang pakiramdam ni Lisa ay well, under desire si Kuting. Wala siyang pakialam sa protocol, wala siyang pakialam sa batas kaya nga na po ta ngayon eh. Umakyat dun na una-una, tama ba 'yon? Umakyat ang gaga. Dapat tumayo siya ng matino, antay niya yung asawa niya. Kung ayaw niya makipagkamay kay Inday Sara, tumayo siyang ganyan, antayin niya ang kuhain siya ng asawa niya. That's the protocol at yan yung proper way. Hindi yung tatalon-talon ka, pakalat-kalat doon si Lisa na parang purorot, parang et siya. Sabi nga na nag-comment, dumi. Isa siyang dugyot. Walang professionalism. Wala sa tamang katinuan. See that? Tama ba yun? Mauuna ka? Presidente ka ba? Well, acting president dahil nga si Kuting ay under desaya. At si Lisa ang nakipagsabuatan, nakipag nagtrabaho talaga para maiupo si Kuting. Then sa pangarap nilang president ano na yan, administrasyon na yan, na tayong lahat. Si Lisa allergy kay ka Sarah kasi gumagamit siya, siya ng skin lotion. <laughs> galing sa pusali. Kaya ugaling pusali, sabi ni Joe. Ni Jose Carlon. Exactly, mga palangga. Si Smugs, pag makita mo sa tuwing kaharap niya si President Sara, parang igit, di mapa, parang iigit. <laughs> di mapakali, sabi ni Alex Magsino. Exactly. Feeling New Yorker, pero uncivilized ang ugali, sabi ni Jack Kao. Oh. Exactly. Rodita Bachman, hello. Rebecca Ugata, amoy daing daw si Lisa. <laughs> Amoy bulok. So anyway, mga kababayan, si uh, kailangan yung mag-speak up. Kailangan nyo pong makialam. Hindi tayo pwedeng tatahimik lang. Sabi nga, wag pagagapi. wag tayo pasisiil. Kailangan dalabanan natin ang mga taksil. Lucita Ray is feeling si feeling gera si Smugs. Mag-asawang sabi ni Debbie Debbie. Yan yung mga issue na yan polboron yung pagimbang ng nicotine. Hindi po natin yan kakalimutan ha. Paulit-ulit yung i-comment kausapin niyo yung mga anak niyo. Lalo na yung mga teenagers. Yung mga 18 up, wag naman yung 18 below kasi hindi pa sila pwedeng mag-participate dyan sa ALIA. Yeah, Ayo, I don't encourage yun na yung mga bata na yan nandiyan. Dyan. Yung mga adult, yung mga anak, kausapin niyo, himukin niyo sila. Ipaliwanag ninyo. Kung hindi sila masyado sa politika, then it's your duty na explain niyo anak, Ganito lang yan, i-validate mo. Anak, ito yung ginagawa ng, ya, ng, ng purorot na first lady at nicotine then let them decide for themselves. You validate them kung naintindihan ba nila. Kasi ganun akong ginagawa ko. Alam mo, yun ang ginagawa ko sa mga junakis ko. Kaya minsan, yung mga anak ko, syempre, hindi naman sila talaga updated sa politika. ba? Diba? Mama, ano ba yung issue ng ano ng ganito kunyari? So, yun explain ko. Oh, anak, ito yung ginawa. Da -da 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 -da. Tas, ko sila, do you think tatahimik lang ako? Tama ba yung ginawa nila? Tama ba na nagsalita ako, anak? So, mababalidate mo, hindi mo hindi ka lang mag-impose ng mga bagay na, o oh, anak, dapat sumunod, dapat mag kayo without explaining them. You explain to your kids kung bakit ka nagsasalita, kung bakit ganito. Ako talaga pinag Every time na nagbabiyahe kami, kahit bibili lang kami sa grocery, ang sabi ka sa akin <laughs> ng mga dyanangis ko, non mama, wala kang tigil. Yung bibig mo, kahit natutulog ka, nagsasalita. Hanggang ngayon ba naman, mama, break mo na tayo. Sabi ko, no. Ito lang yung pagkakataon ko na ma-explain ko sa inyo habang magkasama tayo. So, in-explain ko. Ito, ito ginagawa. Yung smuggling, in-explain ko pa ulit-ulit. Hindi sila makapaniwala na isang smuggler na si Michael May, in-appoint ma ng special envoy. O ito, i-play ko. So, naintindihan nila yung laban ko. Pag ganyan po kayo ang approach nyo sa inyong mga kamag anak kaibigan, na hindi masyadong politically inclined, explain them. Then let them decide. Huwag nyo silang pilitin na dapat maniwala sila sa sa'yo kasi ito yung paniwala mo. Ilatag mo yung factual. ba? Diba? Ilatag mo. O oh, ito, my friend, over a cup of coffee, pasensya ka na, sabi mo, alam mo, hindi ka politika, but you know what? Alam nyo ba yung issue sa ganito? Pasimple lang na ganyan. Para to open, to stimulate their minds. Kasi, in the first place, para naman sa inyo lahat to eh. Na, para naman sa atin lahat, na mga Pilipino. So it's your duty para explain nyo sa kamag-anak nyo, sa lolo no lola nyo, kaya sa telenovela ang panoorin, mga katsipan, kalandian na mga eklabush, okay lang yan minsan, pero kailangan makialam sila. Kasi, parte tayo lahat ng gobyerno. Kinukuha nila ang pera ninyo. Kahit nga sabi ko sa'yo, kahit tambay ka, you're part of the government. Kaya ka naging tambay dahil tarantado o walang kwenta ang gobyerno. O kaya ka naging pulube kasi ninakawan ka ng opportunity ni Lisa Ahas o ninakawan ka ng mga o ng oportunidad ng mga tiwali sa gobyerno katulad dito sa Chocolate Hills na nakita na huling-huli na you know pinagbawalan na pero tuloy-tuloy pa rin. Ano ang reflection nito? Ano yung message na gustong iparating? Ang message na gustong iparating, na bulok ang sistema ng gobyerno na kahit bawal ay wala silang pakialam. Nilalapastangan nila ang batas, binabasos nila kasi maaring kasabwat ni Lisa, kakilala si Kuting, kakilala si Yulo, kakilala si Governor, si Senador, kung sino. Kaya lumalakas ang loob nila kasi walang pangil ang batas sa Pilipinas kasi binubutas ng mga hudas. Estas Barabas. See? Nagka-rhyme talaga. But anyway, it's so frustrating. 95% ng mga politisyan sa atin, pera-pera lang ang labanan. Walang pakialam sa taong bayan. Sabi ni Eric Fortune. Exactly. Mga palangga. Miss Ma Marley, ka may schedule naman ang prayer rally ng laban ng sa mga bayan the first week of April. No date confirmed yet. I just watch SMNI, ang mga ibang mahalagang issues. Oh, yes, yes, yes. April po magre-resume tayo. Please be part of it. Papunta na tayo sa finish line. April, May, June. Believe me, we will win in this this fight. We have to be together. Stick together. Wala pong laban na hindi mapapanalunan kung sama-sama ang bayan. 'Di ba? Nagsama-sama na nabudol kay Kuting. Putang Di ba? Boses ko din. Instrumental lang bunga nga ako. Naniwala kayo. Di ba? Hindi ko naman kayo pinidit. Nariniwala din ako. Kasi ang pangako sa atin, ibabangon. Nagkamali ba tayo? Actually, hindi tayo nagkamali. Sila ang nagkamali. Dahil sila ang nangbudol sa atin. Sila ang nagnakaw. Umasa tayo na gagawin ang pangako ni Marcos Jr. Pero yung mga pangako nila ay what? Pangako lang pala. Ang intention pala ni Kuting, since na gusto niyang, ever since na sa politika pala siya, ay para magnakaw sa kaba ng bayan. Lalo sa presidency, talagang bubudulin pala talaga tayo. So nagkamali ba tayo? No. Dahil pinangakuan tayo ng bonggang-bongga eh. Ano ba yung mga pangako na yan, di ba? Doon mo i-gauge ang pagpili, di ba? Nang iyong iboboto. The same thing, yung ibang mga candidate, presidential uh, candidates during that time in 2022, lahat sila may pangako. Manny Pacquiao may pangako, Isko, Nograles, Abel. Lahat sila may pangako, lahat sila nilalatag nila yung plataforma. So kung si Abel yang nanalo at hindi niya rin ginawa yung kanyang yung dapat, eh, di ba? Failure nila, hindi natin failure. Kasi sila yung binigyan natin ng kapangyarihan eh, ng mandato para what? Sana maibangon ng Pilipinas. Eh, hindi, hindi naman ako nagnakaw, hindi ka naman nagnakaw. Ako ba ang nagtatravel para budulin kayo? Hindi naman ako nagtatravel. Ako ba ang nakipagsabuatan kay Mark Anthony Sayarot? Hindi naman. Ako ba ang nag-appoint kay Michael Ma, na sa kabilang smuggler siya, inappoint pa na special envoy to China at ayaw na siyang paatinin ni Kuting sa hearing at ni Lisa kasi madadamay o madadrag si Lisa dahil kasabwat niya si Michael Ma sa, sa, sa smuggling. Kanina ay pinakita ko si Chandi Ramani. Ako ba? Tayo ba? Wala tayong kasalanan. Umasa lang tayo. Parang pag-ibig yan. <laughs> na pinangatukuhan tayo ng jowa natin ng langit at lupa ang binigay sa atin impyerno. Kasalanan mo ba yon? Hindi. Umibig ka lang. ba? Diba? Kasalanan nung taong nangako sa'yo. Diba? Kasalanan ba? Kasalanan mo? Hindi. Hindi natin kasalanan yung palangga. Dahil, yun, know, pagdating naman sa pag-ibig, kung ano yung nararamdaman natin. Kaya nga yun yung explanation ko kanina. Ano sabi dito? Okay. Kinumpara si Laila de Lima dati ang nangyari kay Kibuloy ngayon. Itibay e ng ebidensya kay Laila, Laila de Lima dati, sabi ni Rex Ray. Ah, pinagkumpara nila. Ano ba ang wala namang drogang involvement si Ki Pastor? Pero pwede nilang tamnan. Okay? Ang Prayer Mountain. Kaya nga, sinabihan ko na lang yung mga members ni Pastor through my voice here pwede lang tamna ng kung ano-anong mga high-powered firearms. Ano si Dilima? Kitang-kita niyo naman. Well, bata na yan ni Lisa, si Dilima. Di ba? Isa yan sa expose ko sa inyo. Nung last year, nagagamitin niya si Dilima para makipagsabuatan si Australia sa ICC. Nangyari na. Naging balita na ano pa ba ang gusto niyong, you know, ang hindi paniwalaan dito sa akin. Nasa balita na lahat ano pa ang, ano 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 kasi sige mag-state kayo kung anong kasi ng alingan na inattend sa inyo ni Maharlika. Ang sinasabi ko dito, especially yung experience ko, you know, iba yung mga personal eh, personal experience ko yon. Sinishare ko sa inyo minsan nakakatawa kasi no. Kailangan natin enlighten natin ng mga you know, is ating mga sarili at just to share the experience during my Alindog years. So ngayon, Corazon Tamayo, thank you. So, itong government na ito, ano yan, kanina yung rally? Yes, makialam po kayo. This is for your future. This is not for my future, actually. Seriously, mga kababayan. I could have skipped my mouth shut, enjoy. Tulad mo ngayon, it's 5.40 a.m. here in the States. Dapat patutulog na ako. Kaso nabasa ko yung tungkol sa buhol. Sabi ko po, ina talaga ito, mga to diba eh may energy pa naman ako sige let's talk about it kasi pag nawawala ako nag-aalala kayo sa akin akala niyo gur na ako kaya nga i can't just shy away go away somewhere okay i have to speak up hanggang sa manalo tayo ulitin ko eto nga ngabels bells ko at nga nga bells niyo ang makakatapos sa kababuyan ni Lisa Ahas Marcos Lisa Araneta, lahat ng kanyang mga negos mga kasabwat na mga smuggler, mga polboroni, tatapusin natin sila peacefully by using this. Bibig lang, tandaan ninyo. Hindi natin kailangan gumurgur. Hindi natin kailangan masakta, manakit. Si Lisa may kakayahang manakit dahil mismong ang asawa niya sinasapak na ginajombag niya. Pero hindi po yan papayagan ng ating mga PSG na matitino na mga PN, you know, military in, men and women in uniform na nakakakita. Hindi nila papayagan na uutusan sila ni Lisa para gurgurin tayo. Kahit pa paano, mayroon yun, mayroon pa natitira yan pagmamahal sa katotohanan o sa bayan. Kaya huwag kayong matakot. Okay? Kung meron mang, kung utusan man ni, las, ni, nang, ni Lisa na mang gorgor o manakit ito mga PSD, I think, ang barel papunta sa kanya, hindi papunta sa bayan. This is your fair lady. Thank you, palangga.